may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Ramil Ventura ang tunay kong pangalan. Tambalanista since 2020 mula dito sa Naga City, Camarines Sur. Kakadiscover ko pa lang ng podcast nang mapakinggan ko kayo. Simula noon, kayo na ang background namin para maibsa ng kaba sa mga checkpoints at swab tests. Naubos ko na lahat ng episodes ng podcasts nyo simula Inday Lover. Kung may pa-quiz nga kayo, highest siguro ang score ko. Sumulat ako dahil gusto kong ma-immortalize ang kwento namin ng nanay ko. Gusto kong mapakinggan yung kwento ng buhay namin ng paulit-ulit. Kapag matanda na ako at hindi ko na maalala ang nakaraan, meron akong papakinggan na mapapaalala sa akin ng mga pinagdaanan namin ng nanay. At sana, ma-upload itong sulat ko sa podcast. 5 years old pa lang ako nang mamatay ang tatay, kaya sinanay na ang bumuhay sa aming 5 anak. Hindi nakatapos si nanay ng elementarya, kaya kahit nakakabasa at nakakasulat naman siya, limitado ang trabahong pwede niyang pasukan. Binuhay niya kami sa pakikisaka at pamumulot ng nyog sa mga bakanteng lote para ibenta. Pumasok din siyang katulong sa Maynila at kahit kakarampot lang ang sahod niya, nagagawa pa din niyang magpadala sa amin. Dahil nasa Maynila ang nanay, sa iba't ibang bahay ako lumaki. Tumira ako sa tiyahin ko ng 1 buwan, sa kapitbahay ng ilang araw, at sa teacher ko mula grade 3 hanggang grade 6. Maraming graduation at recognition na umakyat ako ng stage na walang kasamang nanay. Lumaki akong walang baon at walang laruan. Hindi ako nakapaglaro masyado nung bata dahil kailangan kong magbuhat ng coco lumber at sako-sakong uling dahil kung hindi ko gagawin, hindi ako kakain. Pagdating ng first year high school, pinag-aral ako ng kapitbahay naming may tindahan, kapalit ng pagiging katulong nila. Nag-alaga ako ng baby, naglinis ng bahay at naglaba. Ang swerte ko kasi itinuring nila akong kapamilya at hanggang ngayon, anak ang turing nila sa akin. Gusto kong tumuloy sa kolehiyo kaya pinakaisapan ko si nanay na humingi ng tulong sa amo niya. Sa awa ng Diyos, tinulungan naman kami. Nakatapos ako ng vocational course at nagtrabaho sa isang hotel sa Naga. Pero dahil vocational lang ang natapos ko, nahirapan akong umangat sa posisyon ko kahit anong sipag ko. Dito na ako nagdesisyong kumuha ng bachelor's degree. 4 na taon akong nag-working student at paminsan-minsang nangutang sa Bombay hanggang graduate ako sa Universidad de Santa Isabel sa Naga noong 2017. Hindi ko makakalimutan yung araw ng graduation ko. Binook ko yung pamilya ko sa hotel kung saan ako nagtatrabaho para maka-attend sila sa ceremony. Habang nagmamarcha, pinisil ni nanay ang kamay ko at sinabing proud na proud siya. At ang tatay, nasan man siya ngayon sa akin. Habang naglalakad, hindi mga tao sa paligid ang nakikita ko.
Bagkus mga frames na mga makabagbag damdaming eksena ng mga pinagdaanan ko sa buhay. Hindi naman ako yung nanay, pero naiyak ako. Ito na, nakikipamilya na naman to. Ano ka ba? Kasusuot ko to ng contact lens na green eh. Lagi ka nakikikamag-anak. Nay, hindi naman ako yung nanay, pero okay kasi. Okay. Hey, ano ba naman yan? Ay. Bawal na. Ano ka ba? Yung isipin mo, hindi naman... Porke taga Bicol, feeling ko involved ako. Porke kababayan. Anyway, so sabi niya, habang naglalakad, hindi mga tao sa paligid ang nakikita ko. Bagkus, mga frames na mga makabagbag damdaming eksena na mga pinagdaanan ko sa buhay. Namumulot ako ng niyog sa putik, nagbubuhat ng sako-sakong palay, nanananghalian ng bangus na chichirya, nagpupuyat dahil pinagsasabay ang pag-aaral at pagtatrabaho. Ngayon, isa na akong sales supervisor ng isang kumpanya dito sa Naga na nagdi-distribute ng kilalang snacks at instant noodles. Unti-unti nang nabubuo ang mga pangarap ko simula pagkabata. O, tingnan mo, mas nakakaiyak. Ang malungkot lang, wala na yung pinaghahandugan ko. Namatay kasi ang nanay ko noong 2021. Na-stroke siya noong 2018 at habang kasagsagan ng pandemic isang araw, hindi na siya nagising. Siguro, hanggang doon na lang talaga. Pinahiram lang talaga ng Diyos sa akin si nanay sa mga panahong kailangan ko ng taong maniniwala sa pangarap ko. Kahit siya mismo, hindi niya alam kung paano matutupad. Napakalaking bagay sa akin yung pagtango at pagngiti ng nanay habang pinag-uusapan namin ang mga dreams ko in life. Nasaan man siya ngayon, alam kong masaya siya para sa akin. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Sana kahit paano nakapagbigay ako ng inspirasyon at pag-asa sa mga listeners ninyo. Masayang isipin na hindi ko na makakalimutan ang kwento ng buhay ko kahit mag-ulyani na ako. Kailangan ko lang pakinggan ulit ang pagbasa ninyo at magbalik muli ang nakaraan sa aking alaala. Ang inyong tambalanista, Ramil. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na itong ating si Ramil, pagbibigyan natin na ang kanyang kwento ay hindi lang basta-basta mapapanood sa Facebook Live ng Love Radio, hindi lang basta-basta mapapakinggan sa radyo, kundi ilalagay natin sa podcast. Yan. Kasi syempre, 'di ba, gusto niya ang ganda nung intention niya for the podcast na ang intention niya ay kahit kailan, 'di ba? Hindi mabubura yung kwento kasi pwede niyang balik-balikan, 'di ba? Pupunta lang siya ng Spotify, pupunta lang siya sa kung anumang app na ipe-play itong ating podcast, tapos manunumbalik at mananariwa yung memories ng lahat ng kanyang pinagdaanan, pati ng kanyang nanay at tatay, 'di ba? So kaya naman sinabi niya talaga yung kanyang buong pangalan, Ramil Ventura, 'di ba? Kasi pwede baka ibang Ramil, 'di ba? Apakaraming Ramil, 'di ba? At least intended talaga ito for him. Para sa iyo. So itong pag-post natin sa podcast para sa iyo, Ramil Ventura, at sa lahat ng mga pinagdaanan at
paghihirap mo sa buhay at sa iyong mga patuloy na pagtagumpay. Kasi syempre, habang nakapost itong kwentong ito, 'di ba? At nagtagumpay ka ng bonggang-bongga, paalala din dun sa tambalan na meron tayong tambalanistang baka naman. Oh, 'di ba? Bisor na ngayon. Nag-level up na. Oh. Baka naman dyan. Kilalang distributor ng kilalang instant noodles at kilalang snacks. Baka naman. Baka magpa-cup noodles ka pa sa amin yan. Kaya favorite pa naman namin ang instant noodles. Yan ang mga pang feel good namin mga pagkain. Baka naman. Isang box lang. Oo. Gaano ba naman One yun? each per flavor. Oo. Iba yung beef at saka yung chicken. Iba yung spicy. Ano ba kasi yan, hindi mo naman binanggit, di ba? Hindi sana na-acknowledge na Correct. din. At saka sana specific yung mga ano namin, yung mga hihingin. Yung mga hihingin. So akala mo ikaw lang yung itong Burnay na ito ay pagpapaalala ng kwento mo. Ito paalala din sa amin. Yes. Na may tambalanisa kami nagtatrabaho sa ganyan, di ba? Pinagmamalaki mong bisor ka na Oh, yan. Di pinagmamalaki din namin tambalanisa ka namin. Baka naman. Hindi, pero ang ganda ng kwento mo, Ramil. At ang ganda nung intention na maalala lagi kasi yung nanay mo, 'di ba? Na gusto mong ano yung term na ginamit niya, isabuhay yung kanyang nanay sa pamamagitan ng pag-post ng story. Ang ganda nun kasi sa mga past episodes natin, laging bakit sinishare? Para may matutunan, para magbigay ng inspirasyon. Ngayon ko lang narinig na i-share ka to kasi gusto ko hindi na siya mawawala. May maaalala ko. Just in case hindi ko matandaan, hindi ko maalala, meron akong babalikan. 'Di ba? Ang ganda nung ganong klaseng pakiramdam eh. Baka naman, pa-noodles ka naman dyan. Pachichirya ka naman. Lahat ng produkto ginagawa nyo, patikin mo na. Oo, diba? Para mas lalo kami maging proud sa'yo. Yan, diba? Iba talaga si Ramil. Pati yung binigay sa tambalan, pang malakasan din. Nakaluluwag-luwag na talaga, confirm. Kasi habang walang confirmation, kwento lang ang lahat. Charot. Pero ang ganda na nga ng kwento mo, Ramil. Talagang, alam mo kung bakit ako naiyak? Kasi lahat tayo may kwento ng success. Lahat tayo may kwento ng failure. And ang sarap sa pakiramdam na hindi ako nag-give up. Pinagpatuloy ko, nagpursigi ako, tas heto ko ngayon, 'di ba? One day talaga kapag ikaw ay nasa gitna ng mga matitinding pagsubok, tas parang feeling mo you will give up, parang feeling mo hindi mo na carry, 'di ba? I-push mo pa, kaya mo 'yan, idasal mo ng bonggang-bongga, and then one day you will be proud of yourself and you will tell yourself, ay, nakaka-proud naman. Totoo hindi pala, kaya ko pala, kinaya ko, at thank you Lord, hindi pala ako nag-give up, 'di ba? Dito mo mako-consider talaga or maiisip no na may mga taong lumalaban ng patas sa buhay. Tama. 'Di ba? At lumalaban sila ng patas meaning parang hindi nila hinahayaan yung kahirapan na maghinder sa kanila para hindi matupad ang mga pangarap. 'Di ba? Kasi may mga taong i-shortcut ko. 'Di ba? Ito mahirap ako pero shortcut ko. Ang gagawin kong success. Siya hindi, dahan-dahan. Lumaban siya ng patas kung paano ang paghihirap na ginagawa ng mga tao, kung paano sila yumaman, yun din yung ginawa niya. Nag-aral siyang mabuti, nag-working student siya, 'di ba? Nagsumikap siya, nagpuyat siya, pinagsumikapan niya until makagraduate siya. Ang galing, no? 'Di ba? At pag ganun mga kaibigan, pag pinaghirapan mo, totoo yun na, pag pinaghirapan mo ang isang bagay, mas sweet yung fruits na ma-harvest mo. Mas nakakaano, mas may extra may dagdag na kurot, 'di ba? May iba it's very rewarding, mas satisfying. Kumbaga parang 'di ba, halimbawa nga yung mga sinasabi ng mga magsasaka. Kapag ang isang prutas ay sinortcut mo ang pagpapahinog, hindi siya masarap. Correct. Kumpara sa natural na paghinog ng halimbawa ng mangga o kaya ng saging, 'di ba yung kinakalburo yung iba para magmukhang yellow agad, pero pag tinikman mo, hindi siya ganun katamis kumpara sa isang mangga o saging na nahinog ng panahon. Pag tinikman mo yan, manamis-namis. Ganon din sa buhay. Ganon din ang tagumpay, mga kaibigan. There's no shortcut to success. Wala po! Hindi mo pwedeng i-shortcut yan na parang, kailangan ganito kaagad ako. Hindi. Pagsusumikapan mo yan, pagpupuyatan mo yan, at kapag ginawa mo yun ng patas, inilaban mo yun ng patas, you will benefit, you will reap the fruits of your labor. Bonggang-bongga.
ba? Paano Mas masarap yun, paano yung reaping the fruits of your labor? Diba? O, di ba? Totoo. Ibig sabihin Bongga nun, yun. mararamdaman mo talaga yung happiness, di ba? Yes. Yung happiness ng iyong tagumpay. Kasi nga, pinaghirapan mo yan. Mas masarap ikwento kapag pinaghirapan mo. Pag hindi mo correct. pinaghirapan, hindi masarap ikwento yan. Tsaka lagi naman ng mga, baka mamaya isang araw, ikaw na yung kunin na resource speaker ng Yes. University of de Santa Isabel, di ba? Oo. Doon sa mga, hanapin niyo po to. Doon sa mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin sa Bicol, hanapin niyo po tong si Ramil Ventura. Maganda tong Pinaghahanap ka na i-invite. ngayon, Ramil. Pinalilibutan ka namin, Ramil. Hinahanap ka ng eskwelahan mo, hinahanap ka ng tambalan. Pa-snacks ka naman dyan. Pa-instant noodles ka naman dyan. Diba? Maganda na hanapin niyo po si Ramil para invite siya para maging resource speaker, inspirational Yes, speaker, yes. commencement speaker kasi napakaganda ng kanyang kwento. Thank you, Ramil, for sharing your story with us. Talagang truly, ang kwento mo ay nakaka-inspire. Maraming salamat!